Lula Sweet, Marika si Aw. Shouty Shouty, Sir Jagdish. Ayan, wala na yung ulan. Maulan ang unang araw ng taon. Wala na yung ulan, kaya i-end ko na yung aking live. Unti-unti ko na kinakain yung ano, yung prutas. Kanina, biglang buhos lang ulan ang lakas. Ayan. Ano daw ba yung ibig sabihin kapag maulan ang unang araw ng taon? Ano ba yung ibig sabihin noon? Manay kasi aw. Matatapos ba yung taon na palaging maulan? Ganun ba yun? Hindi ko na malayan, alas 12 na pala. Pabutin ko lang ng 30 minutes.
kasi maulan na.
Ayan, thank you so much. Discover song. Nicolao, shout out. Happy New Year. CH Japan, Happy New Year. Lola Sweet, thank you, thank you. Mag-end na ako. I-end ko na tong live kasi naantok si Tres at saka wala ng ulan. Yun oh, kanina naglakas ng ulan. Pero ngayon wala na. Tuyo na ulit yung ayan. Bye everyone. Thank you, thank you. Matutulog na si Tres kasi puyat. Bye. CH Japan. Thank you. Happy New Year.